Audio Jungle. What's up mga katropa? So mayroon tayong Ford Taurus 2016 model. Problema nito, ayaw umandar yung sakyan. Ang problema, body control module. So ang body control module niya kasama na yung mga fuse niya dito. Papalitan natin ng bago, tapos ipoprogram natin at saka dalawang susi. Kailangan pag kahit anong Ford, kung PCM ang papalitan mo o body control module, kailangan dalawang susi yung gagamitin natin para ma-program natin yung security. Ito yung susi niya, tapos ito yung bago na susi. So mga katropa, dito pala yan nakapisto yung body control module. Tatanggalin natin yung body control module na luma, tapos papalitan natin ng bago. So tinanggal ko na, ito yung luma, ito yung bagong control module na ipapalit natin. So kailangan natin dalawang susi mag-program. So panoorin nyo ito kung paano ko ipoprogram yung sasakyan. Tara, ikapit natin muna, tapos program natin. Nakapit natin yung bago control module nya. Ikapit natin yung baterya, tapos ipoprogram natin yung body control module, tapos susi. Mga katropa, bago tayo mag-program, make sure natin na yung baterya full charge. So start season tayo. All other. Punta tayo dito sa may module programming. Check. Programmable module installation. So hanapin natin yung BCM, kasi BCM yung ipoprogram natin. BCM yan, BCM. So antayin natin yung mag-read. No. Set ignition off. So off natin yung ignition. Enter natin. Check. Ignition on. Check. Check. Ignition switch off to position. Switch on. So yan, antayin natin. So antayin na natin ng BCM module reprogramming. Please wait. Antayin na natin yan na hanggang dito mag 10% dito. Module reprogramming. Okay natin. Set. So mga katupay, po-program natin yung susi. Punta tayo dito sa body, tapos security, tapos dito sa paths function. Okay. No. Turn ignition
to on position, naka on position siya. Check. Unable to enter security access with the perimeter alarm. Yes. So malapit na tayo tropa. Yes natin. Complete. Yes. So security access guaranteed. Yes. Dito tayo pupunta sa may perimeter reset. Check. Tapos yes. Tapos yes natin. So punta tayo dito sa may ignition key programming. Ignition key programming. Program natin. Saksak natin yung isang susi. Itong isang susi, saksak natin. On. Program. Exit menu. Ignition turn off. So, start natin kung start. So guys, ito guys, umandar na. So okay na siya. Ito yung susi na bago. Tingnan natin. So tingnan natin yung isang susi. Yan, umandar lahat ng susi.